Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siana! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siana! Close ba kayo ng lolo at lola mo? Kala mo ikaw lang may lolo? Ako din. Ba't sinabi ko bang wala? Tinatanong ko nga kung close kayo eh. Nga inggit ako kasi hindi kami close. Hindi kami close pero ramdam ko na mahal at paborito niya akong pagalitan. Akala ko paborito ka eh. Sabihin ko sana pilingera ka. Yun, hindi kami ganun ka-close pero mahal namin isa't isa. Awa. Kayo ba? Close kayo ni Lolo, ni Apo? Ng mga Apo mo? Ng mga Apo ko. Close kami. Close kami actually. Tsaka maswerte kami kasi naabutan namin sila. Diba? At talagang lucky kami kasi maraming mga Apo na hindi na nila naabutan yung mga Apo nila, mga lolo-lola. Ako, both sa mother and father. Both. Isang lolo na lang yung naabutan ko sa mother side ko. Sa Bicol ba, anong tawag nyo sa mga matatanda? Lolo lang din. Lolo-lola minsan din. Broski. Ay, mga boy. Boy. Girl, ano na? Ganyan. Ay, nako. Pero kapag usapang lolo-lola talaga, 'di ba? Iba yung warmth sa puso natin kasi iba rin yung relasyon mo sa kanila versus sa magulang mo. Totoo, at saka yung mga lolo-lola, yan yung mga magagaling mag-magic. Bakit? Yung tipong hindi ka binigyan ng allowance ng mama mo, isang tulo lang ng luha mo, meron kang pang-allowance kay lolo mo, aminin mo yan. Kaya mahirap maging lolo-lola, kailangan may budget ka. Ay, totoo yan. Diba? Ay, nako. Kaya eto, kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang dalawang uri ng Lolo at Lola! Tara, kape! Tara, kape! Ayun, punta tayo sa number 1. Inot mo muna, ito ang mga galante. Ay, ang daming gawain dito sa bahay. Mama, may project po kami. Ano ba yan? Akala, ang asim mo, akala ko paksiw. Ang asim mo naman bata ka sa kagaling. Anong project na naman? Galing po ako school, Mama. Naka-uniform ako, Mama. O, tignan mo, Ano, naka-crop top ka? Anong project ba? Mama, Pabebe. Mama, may field trip po kami. Magbabayad daw kami po ng 1,200 pesos and 75 centavos. Ang mahal, 1,200. Ano ka, taga-private school? Kaya nga kita in-enroll dyan sa public school. Para walang gastusin. Ano ba naman to? Lolo, si Mama. Ayaw ako ba sabay sa field trip? Ano ka ba, Jessa? Minsan lang naman mag-field trip ang bata. Ang daming bayarin dito. Ang daming bayarin, Uy, ako nang bahala sa field trip mo, Gingging, ha? Yay! I love you, Lolo! Ay naman, isinispoil niyo masyado yung bata eh. Ang daming bayaran dito, may kuryente, tubig. Ako nang bahala dun. Matigil lang yung bunganga mo. Lolo, paano po yung baon ko? Ayan, yan, baon. Syempre, kasama na yun na po. The best ka po talaga, Lolo ko. I love you. Mwah! Sana all, tayo isama mo na yung wifi tsaka pambayad sa Bombay. Ano, Jessa, ako lahat. Apo ba kita? Nakikisabay ka pa. Ay? Ayan. Uy, legit to. Galante ang mga lolo at lola. Ay, oo. Mapa sa pagkain or mapa sa pera. Kaya nga, merong mga meme na kapag nagbabakasyon daw tayo sa bahay ng lolo at lola, doon daw tayo tumataba. Ayan. Diba? Oo. Tsaka iba talaga mag-spoil ang mga lolo-lola. Mahal na mahal yung mga apo nila, no? Talaga. Kapag hindi kayo ni-spoil ng lolo-lola mo, baka ampun ka. Tama. Mag-isip-isip ka na kung parte ka ng pamilya nyo. Oo. Anyway, that's number 1. Punta naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa, ito ang mga kikay. Ma, Lola, alis na po ako papuntang school. Anong papuntang school? Bakit ganyan yung suot mo? Tingnan mo, ang ikli-ikli. Ginupit mo ba yung palda mo at ang kapal-kapal ng lip tint mo, ha? Nay, may sayaw po kasi kami sa school. Anong gagawin nyo? Magpupukpuk doon? Ano ka ba
ba, Jessa? Parang hindi ka naman nag-inarte nung bata ka. Ikaw nga pumapasok ng naka-eyeshadow at naka-heels. Malamang pinagli ako sa sex bomb. Iba na po ang panahon ngayon, Nay. Nay, project naman po ito, nanay ko Alam ko, Apo. Kaya halika dito. Kulang pa nga yan Dapat kulutin natin yung buhok mo, yung kilay mo. Planchain natin yung kilikili mo at saka magsombrero ka na maraming bulaklak para mukha kang babae. Ay, maglola nga talaga kayo. Nagsalita ka pa, Nay. At least kami ni Lola hindi nag-re-re-re-jube. Uy, ang cute nitong lolang to. Feeling ko ang generation natin kapag naging lolo at lola tayo would be like this. Parang, ay kulang pa yan, Apo. Kulutin mo pati yung kilay mo. Ay, nako. Ang inspirasyon ng kwentong to, yung roommate ko kasi si Tosha. Okay. Ang lola niya daw, ang apo niya din, kasi Kapampangan din siya. Mas kikay pa daw. Totoo. Tapos yung mga bangles na suot niya, Malalaki. hindi lang dyan. Oo. Hanggang dito, sa siko, umaabot. Oo, parang bangles ba yan, lola, o guantes? Kaya nga daw nung sumakakabilang buhay na kasi yung lola niya, nagpakimo. Okay. Nalungkot sila kasi yung lola niya nalulungkot kasi nauubos yung Ng buhok hair. niya. Kaya ang ginawa nila kagad, bumili ng iba't ibang kulay ng wig. Ay pa, mas better yun kasi diba? mas kikay talaga siya. Totoo. Monday pink, Tuesday gray. Yan. Yung kulay talaga ng buhok. Ay nako, nakakamiss sa mga lolo't lola. Kaya sa mga kabisyo natin dyan, kung hindi nyo pa kinakausap lolo-lola nyo, kumustahin nyo naman. Tama, naghihintay sila. At sa mga lolo at lola natin dyan, probinsya, Metro o Mega Manila, mano po. Ayan, tsaka kapit lang po. Oo. Ay nako, anyway kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout ang iyong apo, lola-lola mo, i-shoutout natin yan. Yun. Saan sila magpapa-shoutout? Yan, syempre sundan nyo kami sa aming Twitter, TikTok at Instagram at DJ Robin Shena at Konyo Bicolano. Ayan, o siya kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits. Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragan Broski, like super legit and all, Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Sasakyan sikat, basta't